Okay, welcome Bagbag Beach, saka Montemayor. Ayan. High tide pa eh, ha? Mamaya pa alas 11 yung low tide nya. Sakto lang yung dating natin. Ganda ngayon, no? Bagong gawa, oh. Diba? Ang ganda ng pagkagawa. Sabi. Ang ganda ng cottage. One eternity later. Bilis sumaglat pare ah. Oh. Saan? Okay, sige. Saan ka? Sa kabila. Sige, sige. Pwede. Papalit na ako ng langkot.